Magandang araw mga katuto. So welcome or welcome back sa ating YouTube channel. Kuya Mike nga pala ulit. In this video, pag-uusapan natin yung naging reaction ni Queen Helen doon sa ating ipinublish na video dito sa ating channel na kung saan ay sinabi nga natin sa thumbnail natin na nakikipag-ugnayan siya sa mga aliens. Which is, kung inyong susumahin sa last video natin or sa video na to mismo, okay, na nakikipag-ugnayan sa mga alien, siya mismo yung nagsabi nun. At tayo ay nag-react lang sa kanilang pinublish na video dun sa Lupasog Empire TV. At medyo masama nga yung loob niya sa atin, mga katuto, dahil sinabihan natin na nakikipag-ugnayan siya sa aliens, which is mismong galing nga sa kanya. So yan yung tatalakayin natin, mga katuto, at iba pang mga bagay na tungkol sa Lupasog Empire TV sa update nila ngayong araw, June 29, 2022. So, itong nakikita nyo yung picture sa screen, no? Nakikita nyo na bad or good publicity is still publicity. Yan ay tungkol dun sa mga ginawa natin sa channel natin. Especially yan, nakikita nyo nga sa link or dyan sa thumbnail natin, no? Sa taas. Ginamit pa nga nila na thumbnail yung ating picture sa channel natin. So, bago natin pag-usapan yan, mga katuto, mag-intro muna tayo. So mga katuto, medyo galit na galit nga itong si Queen Helen Abdurajak sa naipublish nating video na mismo galing din naman sa kanilang mga pinagsasabi yung ating reaksyon, mga katuto. So ito nga yung 56 minutes ago nung ginamit ko yung picture na to, nag-screenshot na lang ako para ipakita ko rin sa inyo. At kung gusto nyong i-visit yung channel nila, type nyo lang sa YouTube, no, sa YouTube platform yung Lupasog Empire TV at makikita nyo yung latest video nila ngayon na ginamit nga yung thumbnail natin. So, meaning to say mga katuto, umaabot yung video natin, yung reaction videos natin kay mismong Queen of the Lupasog Empire, okay, kay Queen Helen Abdurajak. So, mga katuto, bago natin pakinggan yung audio ngayong umaga, gusto ko munang magbigay ng parang caution sa mga taong nagko-comment tungkol sa mga sinasabi at ginagawa natin na reaction video dito sa ating channel. Okay, so hindi ko makokontrol yung mga nagbibigay ng comment dyan, ng good or bad comment tungkol dito kay Queen Helen Abdurajak at sa Maharlika Kingdom of God. So isa nga dito, isang napansin ko mga katuto ay itong mga comments na to, which is nag-investigate na ako. Sa tingin ko sila ay mga trolls, mga katuto. Doon sa nilimbag natin o doon sa pinublish nating content tungkol nga sa si Queen Helen ay nakikipag-ugnayan sa mga aliens. Okay, ito si Helen Manggaganso, the third yata yan, nakalagay niya yung pangalan niya. Tapos ginamit niya pa yung picture ni Queen Helen. Good morning, this is Helen Manggaganso, the first at inutusan ako ng Diyos Ama ng Ola na ilantad sa mundo na ginagancho lang kayo ng queen na to. So, I think this is troll. At saka ito pa, meron pa tayong mga comment dito. Si King Mamay the First, kinuha din yung picture ni King Mamay. Okay, tapos ito naman si Helen Abno Rajak the Third. So, malamang, sabi niya, celebration ng mga mandurugas. Kasi nga, dun sa pinublish nating video about sa celebration yung sinasabi ni Queen Helen. Which is, itong mga comments na to ay tinignan ko isa-isa yung mga profile nila sa YouTube. At halos pare-pareho sila ng time, ng date na nag-join sila sa YouTube. So 1 month ago lang. So maaaring yung mga nagko-comment na to ay nagko-comment yan as a troll nang galing sa Maharlika Kingdom of God. Hindi po yun, hindi yun accusation, kundi isang assumption lang po natin yun. Nag-a-assume lang ako na itong mga to, si King Mamay the First or Helen Abno Rajak the Third, ay nagko-comment sa video natin para masira yung channel natin, mga katuto. Which is hindi mangyayari yun, mga katuto. Dahil itong mga comment na to, alam naman ng Diyos kung ano yung ginagawa nyo. Kung kayo ba ay trolls coming from Queen Helen mismo or coming from the Kingdom of God, Maharlika Kingdom of God, no? So, alam ng Diyos yan, mga pinagagawa nyo. So, yan, no? So, this is Helen Abno Rajak the Third at nakaharap at ako mismo at nakausap ko mismo kagabi si Apple Lakay at sabi niya sa akin, wala daw magpapaloko sa queen na to, kuno, kasi di daw niya kilala yan. Sabi ko, yan. So, basahin niyo na lang yung mga comment na yan, which is, para sa akin, hindi ako sang-ayon sa kanila. So, naggagawa tayo ng content, ng reaction video dito sa ating channel
para isiwalat lang kung ano yung katotohanan at isiwalat lang mga katuto kung ano yung nararapat sa video natin, sa channel natin, para ma-update ko rin yung mga tao about sa greatest proclamation na gagawin sa July 3. So ito na nga mga katuto yung audio na pinablish nila ngayon. Kinat ko na rin siya at kinuha ko lang yung mga mahalagang detalye na dapat nating bigyan ng reaction sa video na to. And at the same time, yung video na to ay patungkol nga dun sa, syempre yung pagkaghalit niya sa pinablish nating video na nasabihan natin siyang, nakipag-ugnayan sa alien at ayaw niya ngayon. Tapos galit din siya dito dahil sa kinukumpara si King Mamay sa isang tao na mababanggit niya mamaya. So, pakinggan na natin mga katuto yung audio na pinablish nila. Okay, sa araw na ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Lupasug Empire. This is Queen Helen Abdurrazzak Elizabeth III, June 29, 2022. Good morning, Maharlika Kingdom of God, Lupasug Empire. At magandang umaga din sa ating mga OFW na naghahanda para sa ating celebration sa July 3, 2022. Kaya nga masakit kasi kinukumpara mas guwapo, mas mabait si Alnas. E bakit niya kinuha ang pagkataon ng kapatid? Kung nakikinig ka man, kung sino ka man, tandaan mo, itong araw na ito ay hindi ka makatulog dahil mas malaki ang kasalanan ng nakakaalam. At kami ay nililin lang magpahanggang sa ngayon. So dito mga katuto talagang galit at medyo pasigaw yung boses ni Queen Helen Abdurrazzak dito. Talagang galit na galit siya dun sa isang tao na pinagkukumparahan sa kanyang asawa. Ako mismo ay pinatay sa sarili kong pangalan nang dahil sa kasakiman. Mabait? Mabait. Congratulations sa iyo po kung sino ka man. Dahil ako'y galit. Galit sa ngalan, ng galan ay ninakaw. Naaayos ko ang buong mundo, pero kayong pamilya ayaw magpaayos, problema nyo na yan. Kasi si Queen, pag sumigap ang espiritu, ay nandiyan. Kaya nga merong nag-post na mga bloggers, si Queen na pakikipag... Yan mga katuto, so ito ay tungkol na sa pinost natin na video sa ating channel. Okay, pakinggan niyo mabuti. Pag-ugnayan sa mga alien. Tama, dahil kayo mismo alien. Mga taong alien. Dahil ayaw sumunod sa katotohanan. Kayo is classified as alien. Because if you are human being, alam ninyo ang maging tao at magpakatao at gagalaw. So mali po, Queen Helen Abdurrazzak. Ang ibig sabihin po ng alien sa dictionary. Okay, kung naniniwala po kayo sa dictionary, ito po yung mga nilalang na galing po sa ibang planeta na hindi po tao. Okay? Nilalang na galing sa ibang planeta na hindi po tao. Nakapag pumunta po sa atin at nakipag-ugnayan ka dun, considered as you are talking to an alien. Ibig sabihin. So for example, ano po? Kung ikaw ay lumaki ng Amerika, okay? At pumunta ka dito sa bansang Pilipinas, you are considered alien. Bakit? Kasi you are foreigner dito sa Pilipinas. Kapag ikaw naman, as Filipino, pumunta ka sa ibang bansa, you are considered foreigner or alien. Kahit tignan nyo sa dictionary. At ipopost ko na lang din dito sa taas para malaman nyo ang ibig sabihin ng salitang alien. So with all due respect, Queen Helen Abdurrazzak, mali po yung pagkakaunawa nyo sa kung ano po yung alien at kung ano yung gustong iparating ng video content natin sa kahapon. Kaya kung nakakarating man po sa inyo to, Queen Helen Abdurrazzak, pasensya na po dahil we don't agree sa definition nyo about sa alien. At kahit sabihan nyo kaming alien, okay, okay lang sa amin yon. Pero sa inyo mukhang galit na galit po kayo. At I think hindi po yan tama as pinili ni Allah or ng Diyos Ama na magbibigay or magde-declare ng world peace dito sa mundo. O bilang isang tao, kayo mismo mga alien, binabahayan ng espiritong ligaw. Kaya nga huwag kayong mag-akusa, kayong mga vlogger ha. Ayusin ninyo yung mga posting ninyo. Dapat hindi yung nakakalagay ng misleading nang dahil gusto ninyo magkaroon ng magandang publicity. Good or bad publicity is a publicity. At thanks... Hindi po ang habol ko ay para magkaroon ng good or bad publicity.
Queen Helen Abdurajak. Pero ang habol ko po dito is isiwalat yung totoong nangyari. Okay? Na talaga nakikipag-ugnayan kayo mismo at ipaparinig ko sa inyo yung audio na kung saan kayo mismo nagsabi na nakikipag-ugnayan kayo sa mga nilalang na galing sa iba't ibang planeta at hindi nyo po in-specify kung Diyos yun or yung dakilang espiritu or si Allah yun nung unang post po ninyo ng audio ninyo. Kaya dapat binibigyan po ninyo ng specificity yung mga sinasabi po ninyo para hindi kayo ma-misinterpret ng tao. Dahil kayo mismo ang nagbibigay ng pagkakataon na ma-misinterpret kayo ng tao at ang tao ay hindi maniwala sa inyo. Dito nakasalamuhanan natin ang mga iba't ibang klaseng nilalang mula sa iba't ibang planeta na siyang tumutulong sa ating lahat. Kaya nga sabi ko sa inyo, every day is a process of having a new good impact to the world. Kung magagalit si Queen, may dahilan. Marami kayo eh. Marami kayong hindi naniniwala. Okay, mismo galing na po sa inyo, Queen Helen Abdurajak, na marami kaming hindi naniniwala. At isa po ako doon talaga na hindi po ako naniniwala sa mga pinagsasabi po ninyo sa social media at maging dyan sa Lupasog Empire TV. So with all due respect no po, mga katuto, sa mga nanonood, ginagawa lang natin to para isiwalat talaga kung ano talaga yung mismong literal na sinasabi niya at ini-interpret lang natin dito sa video na to or sa channel natin. At maraming namamangka sa dalawang ilog. Alam niyo, lalo na yung namamangka, no? Sukarno, ayun, nalaman ko, nandyan ka pala kay Alnas. Salamat. At magkapera kayo. At pera yan ang galing sa pangalan ng mahal na ina. Nanggagalit ako dahil matagal ko na kayong inayos. Buong mundo nakikinig. Pero subalit yung binibigyan niyo ng importansya ay yung mali. Tandaan niyo, espiritu sa espiritu, nagpupumiglas sa araw na ito. Kaya nga, alien, yes, I talk with the spirit of God of Allah. This is not it. Yun, tsaka niya palang in-specify mga katuto na nakikipag-usap siya sa spirit of Allah. So dito niya palang dinefend yung sarili niya mga katuto na hindi, kumbaga hindi siya nakikipag-usap sa alien, kundi yung alien na tinutukoy niya or yung nilalang na tinutukoy niya is si Allah. Which is hindi niya binigyan ng specificity or specific name or kung sino man yung nilalang na kinakausap niya noong una niyang upload sa YouTube, okay, dun sa pang June 28 na audio nila sa Lupasog Empire TV, which is I think dapat inaayos niya yung mga sinasabi niya mga katuto. Dito nakasalamuhanan natin ang mga iba't ibang klaseng nilalang mula sa iba't ibang planeta na siyang tumutulong sa ating lahat. Alien, this is God's divine spirit on earth now. Kaya listen you people that would just accuse me dahil alam natin. We don't accuse you, my dear Majesty Queen Helen Abdurajak, na merong gigantic power and intergalactic communication sa buong universe. Hindi po namin kayo ina-accuse, kundi galing po mismo, nilinawin ko lang, galing mismo sa bibig nyo na kayo ay nakikipag-ugnayan sa mga nilalang galing sa iba't ibang planeta. So, iba't ibang planeta means various beings ang nakikipag-ugnayan po sa inyo. Dito nakasalamuhanan natin ang mga iba't ibang klaseng nilalang mula sa iba't ibang planeta na siyang tumutulong sa ating lahat. Kung kayo'y mga ligaw na espiritu, ay talagang alam namin na hindi kayo yuyuko sa katotohanan. Kaya nga ngayon, galit ulit si Queen. Dahil ang ginagamit nilang pumirma sa Vatican ay kapatid ni Radja Mamay, na yan si Alnas bin Abdul Gapat. Vatican, please, the gold is not yours. It belongs to the Sultan of Sulu and North Borneo. Kaya nga iniipon ko kayo mga banker. Lahat kayong administrator, sumpa ang nandiyan at huwag ninyong ituloy na ibenta iyan na walang pahintulot ang mahal na ina, ang Black Fatima. Nilalabas ko lang yung hinaing ko
Dahil biro mo 11 years mula 2011. O nag 12 years tayo mula 2009. Ang sakit kaya, no? Bawat araw gabi, isa lang ang tinatarget makuha ang aming karapatan. Mula kay Pa sa Hibol Gary. The same spirit, buhay kaya yan, nandyan lang sila sa lupasong. Alam nyo bang buhay yan, paggabi, pag-araw, yan. Ito, tinutukoy niya dito yung isang nasumpa, okay, na tao. Sinasabi niya na buhay pag-gabi. Okay, at anong nangyari sa kanya? Tingnan nyo mabuti. Ang naisumpa, baboy yan siya pag-araw. Yan mismo ang ginagawa niya. Baboy siya pag-araw, buhay paggabi. So, yun yung sumpa na nakuha ng isang sultan or ng isang tao na yon na merong katungkulan sa kanila. Which is, isipin niyo mabuti mga katuto, nasa logic pa ba or reason yung magkasabi ng ganun? Alam niyo, parang habang nakikinig ako kay Queen Helen Abdurajak, parang nakikinig ako nung bata ako sa isang kwento ng lola ko na about sa mythical things, ano, sa mga alamat na hindi naman natin napuprove hanggang ngayon. Which is kinokontra din ng science. No? Yun yung medyo hindi tayo sang-ayon sa mga ganyang statement ni Queen Helen Abdurajak. Yan ang sinusunod ninyo. Pero sumpa ang igagawad ng mahal na ina kapag hindi kayo natigil at tinatawag ko ang aking inang buhawi at nang matuto na kayo rumispeto sa kamay na binigyan ng karapatan para ayusin kayo lahat. Ako'y nagpapatawad. At kung ako'y nagsalita ngayon, dahil pagod na. Okay, so dito naman, humingi naman siya ng pasensya, no, sa kanyang pagkagalit, sa kanyang pagtataas ng boses. So okay naman sa kanya yon bilang tao, of course, alam naman at nararamdaman naman natin yan, mga katuto. Huwag kayong magpabahay sa kanila. Kayo ang alien, ha? Hindi ako. Ibig sabihin, if we follow God's mandate, we are attuned to Him. Ito ang ginagawa ni Queen. The final declaration of love, compassion. Ang kanyang pamumuno sa lupa ay mangyayari. At iyan ang masunod. Tayo ay creation lamang. Sinabi niya, no, kayo ang alien at hindi ako, sabi niya. So wala naman tayong sinasabing alien siya, okay? Sinasabi lang natin na nakipag-ugnayan siya sa mga foreign or sa mga living things or beings na hindi galing sa planeta natin, which is considered in the dictionary na alien nga sa dictionary. And hindi naman natin siya tinawag na alien. So dito nagkakaroon na naman siya ng assumption or claim na tinawag natin siyang alien, which is not Queen Helen Abdurajak. Hindi tayo ang Diyos. Hindi tayo ang may poder sa lupang pangako. Tayo ay inuutusan lamang. Tayo ay mga utusan ng Diyos Ama. Maraming salamat po sa inyo. Naway na sa mabuti kayong kalagayan at tatlong araw ang preparasyon para sa ating final declaration ng world peace sa buong mundo at sa buong kaharian. Maraming salamat po. Okay, so tinapos niya na dyan yung video, yung audio mga katuto ngayong June 29, 2022. Which is, mga katuto, hinihimok niya yung mga tao din na maganda para sa July 3. Tatlong araw na lang daw. So ngayon, mga katuto, kayo na yung bahalang humusga, kayo na yung bahalang mag-isip kung totoo o hindi itong sinasabi ng Maharlika Kingdom of God. Ganun pa man, no, sa mga nagko-comment sa baba, kung trolls man kayo or talagang against kayo sa Maharlika Kingdom of God or kabilang kayo sa Maharlika Kingdom of God at pinagtatanggol nyo sila, please, let's have our comment box be beneficial to everyone. So dapat yung mga mababasa nating comment diyan sa comment box ay mga makabuluhang comment, hindi yung kung ano-anong comment lang na paninira sa mismong nagva-vlog sa inyong lingkod or kay Queen Helen Abdurajak. So ginagawa lang natin tong mga content na to just to spread awareness about things na nangyayari dito sa ating bansa, lalo na involve yung bansa natin sa mga sinasabi ng Maharlika Kingdom of God or ni Queen Helen Abdurajak. So once again, this is your Kuya Mike. Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka palang napabisita, please subscribe sa channel natin and hit the notification bell button para ma-update kita sa mga susunod na videos natin na pertaining nga dito kay Queen Helen Abdurajak at sa kanilang proclamation
na buhay pa si Ferdinand Marcos Sr. at of course yung mga issues na nangyayari sa Pilipinas. Maraming salamat. This year ko yung Mike. Peace out.